Besh, alam niyo ba yung feeling na naghahanap ka ng perfect gift para sa mga special men sa buhay mo? Pero parang wala pang maisip na maganda at sulit. Chill lang, dahil meron akong perfect suggestion. Heto ang TEVISE 795A Diver Watch. Ito ay isang top brand luxury watch na sobrang stylish and cool, waterproof, may date function, at ang design ay classic at sporty. Perfect for any guy, gawa siya sa stainless steel, kaya super durable. Pero ang bomba talaga dito ay ang one-phase function niya na nag-iiba ayon sa oras. Ang cool, di ba? May super luminescent function pa siya na para mga bituin sa gabi sobrang bright. Plus, ang glass niya ay sapphire, kaya scratch resistant. Ang TEVISE ay kilala sa paggawa ng high-quality watches for 23 years na. So alam mo na nasulit ang investment mo. Kaya, perfect gift ito para sa boyfriend, husband, dad, or kapatid mo. I-upgrade mo na ang style nila with this amazing watch. Kaya check out na yarn besh. Please share and follow me for more sulit finds. Salamat!